Sikat na Ayan, may pumasok po si Megs. Ay. Hello po, Megs Reality TV. Reality TV, oh my God. Or Real TV. Shout out din sa'yo, sis. Thank you so much for coming into my LS. Thank you, Manang. Thank you, Te. Thank you sa patamsak po dyan. Search lang kita, Te, ha. Ay, nag-stream ka 57 minutes ago. Naligo kasi ako siguro yun. Ayan, kumain kami 26 minutes at 57 minutes ago. Kanina lang. Harang, Tamsak Sisi. Thank you so much, Zelensky. Hindi ako nakapunta. Kanina lang. Oh, sayang, na-miss ko si Ate Megs. 57 minutes. Okay lang po, okay lang. Okay lang, ate. Ano ba kasi yung oras mo talaga na nag-ELS? Bukas maaga yung pasok ko, so maaga din yung tapos ko. So, palamig tayo. Ate Megs, araw-araw ka nag-ELS, di ba? 2 to 4 Pinas time. Oh, yan. Anong oras yan dito? Alas 5 dito. I-take note ko nga. Saan ka ba, Sisi? Dito ako sa Sydney, my dear. Kabsat Elensky. Oh, may work ako 5. Pero pag maaga ako, matatapos bukas, inoted ko lang kasi ang daming hindi ko nasusuportahan. Kailangan ko maglista kasi ulyanin na. May pinuntahan din ako kanina habang nasa yung pauwi pa lang ako. So, 2 p.m. Pinas. So, dito, alas 5 na siya. 5 to 4. So, 7. 5 to 7 siya. PM.
Ayan. BG lang, mami yan. Shout out to you, Ray Rakuta. Thank you so much sa pagdalaw uli. Katatapos ko lang din naligo. Hindi ako nakapag-LS kagabi dahil tinamad ako. Sa mga gusto ng duplicate. Parang resibo, i-add nyo ako guys sa or i-PM nyo po ako sa aking page po. Nilagay ko sa aking description. Kasi marami akong play tapos hindi ko man lang maipakita for the proof. Ate Mexi, play kita ha. Play all itong mga videos mo na simple cooking lang. Etong 15 na video, pwede lang yan, basta ngayon lang ako magpe-play sa'yo. Ayan, out of 15, hayaan lang natin yan. Oo nga, nakakaano. Okay lang, may work. Oo, layo pala. Oo, dito ako sa Pero parang Pilipinas, parang hindi rin nakakamiss masyado sa Pilipinas guys kung sa mga pagkain natin dyan dahil marami na dito parang Asian. Maraming Asian food. Ang wala lang na prutas yung dohat, yung lumboy sis. Kabsat na jay lumboy. Okay. And then si Ray Rakatuka. Lagi kong naano ng Rakuta. Kasi yung katrabawan ko Rakuta. Hindi ko ba naibigay itong tingnan ko. And bigay ko itong ninja. Ay, naibigay ko na sis. Itong ayan. Mag-play ako. I-play ko itong mo sis. Tambayan ng mga free. Ayan, yung 5 hours mo. Alam ko kailangan mo ng ng WH. Ayan. Sunod natin si Ray Katuka. Ayan, lumalaki na ang bahay ni Ray Katuka. Nasa grade 3 na siya. Ayan. Mag 1 hour lang ako ngayon. Oh, bale page po yan, pero yan yung palagi kong ino-open kaysa yung messenger ko through my Facebook. Maraming anomalya kasi doon. Hindi ako masyadong nag-open sa sa Facebook. Ayan. Bigyan kita ng ate ha. Ayan, may jacket ka na ate. Hindi ko maano ito.
Ayan, maraming salamat sa pagpasok na Senora TV Germania. Ayan, Dantam Saksis, harang pa. Thank you so much po. Thank you sa blue. Ayan, sabi ni Ate Megs. Ayan. Bigyan kita ng jacket mo, Senora TV Germania. Ayan, magdikitan na kayo, guys. Alam niya na yan. Alam niyo ba, pag hindi na ako nag-LS, bumababa yung viewers. Kagaya kahapon, di ba sinunod-sunod ko lang na nag-LS ako? Ganun pala yun. Kaya dapat continue. Wala naman akong mai-upload na video. Oo, nagre-read. Oo nga. Kasi tinamad po ako kahapon. Late akong natapos. Tapos sabi ko, meron naman akong video dito na kung ano-ano. Kumanta. Sa awan ni Lord, wala namang CPR. Nakaligtas dahil iniba ko yung niya, tugtog. Kinuha ko lang din sa Kasapa yung ulo ko, mamaya mag-ano ako. Dryer. Ayan, maraming salamat sa 4 na patamsag dyan. Ayan, 5 na. Sana pag marami naman tayo, maglaro-laro tayo. Galing mo nga kumanta, ading Ilocano. Yung mga, kumbaga lumang music. Nung bata pa po ako yun. Yun lang yung mga alam ko na kanta. Hindi ako marunong sa mga ibang kanta. At saka madaling kinaka-copyright ni Lolo pag kumukuha po tayo ng ng music sa kanyang bahay sa YT World. Ang init ngayon dito, guys. Grabe. Hindi kasi ako nasundo ni Mr. kanina, kaya sobrang init. Ayan, guys. Basta message nyo lang po ako sa aking page. Si Ray Katuka, na-i-play ko itong Wait, nasaan na si Ray? Na kasi ako, Ray Katuka, nag-clear history ako. Pag 2 araw na hindi pumasok, clear history na hindi ko na maipakita, guys. Kaya kung gusto nyo, add nyo lang po ako. PM nyo po ako sa aking It's Letty's Vlog. Ayan, Tamsakos. Maraming salamat. It's Letty's Vlog. Thank you so much, guys. Ayan, puntahan kita para ma-play. Kumusta na po ang iyong channel? It's Letty's Vlog. WH na lang po need ko. Ayan. Madali lang kasi mangisda kaysa WH.
Diyan din ako, nahirapan, WH. Ayan. Play kita. Ayan, i-play all na lang kita. Ayan, may mga plinay ako sa'yo eh. Ayun, may nakita akong nag-message. Saan ito? Tingnan ko itong mo. Ayan, hindi ko pa ito clean your history. Pipakita ko sa'yo, Ate Let's. Ate Let's, hindi pa nag-clear history itong isang out of 65 siya. Tingnan mo. Ayan, puro red siya. So, na-play ko lahat yung video mo nung pumasok ka sa akin. Wait lang, hindi ito. Mag-open ako ng ibang account para sa'yo. Sign in lang ako sa iba. Wait lang po ha, hindi ko mabasa yung mga nagme-message dyan. Ayan. It's Letis Vlog, bakas kalimbang at bakas dan sa'yo. Ayan, pakisuklian. Ayan, sabi po ni Senyora TV Germania. Ayan, guys. Okay, what if you want to help Google? Ayan po. Play all po uli. It's Letis Vlog. Oh. Ayan, for sure na ma-play. Thank you.
Ayan na po, naka-play na siya sa isang tab. Salamat, Senyora. On the way ako sa'yo from It's Letty's Vlog. Ayan, guys. Tamsa-tamsakan ko na lang yung mga video. Ayan, kay Ate Megs naman. Naku, Diyos ko, ang sarap ng marinade overnight. Ang sarap kaya ng chicken na i-marinade. Ang dami kong nakakain pag ganyan. Ayan, nagtamsak po ako dun sa chicken mo, ate. Hamonado pwedeng paghanda ng Pasko. Ayan. Senior Stevie Germania, dan na po from Ray Katuka. Ayan, harang pa po. Ayan, welcome natin guys si Kamanok. Welcome back Kamanok Tube. Kumusta brother? Kamanok, na-play kita sa cellphone ko nung isang araw kasi hindi ako nag-LS kagabi. Doon sa aking cellphone. Ayan, ang bilis ang bilis ng pag-akyat ng iyong bahay, brother. Ayan, play all kita ulit, brother. Nag-clear history na ako kaya okay na naman. Ayan guys, makikita nyo naman yan kung sino yung mga nag-play, anong bansa. Thumbs up na. Ayan, share ko lang ma'am. Okay lang. Isang oras lang tayo. 23 minutes na. Manok kayo dyan. Sabi ni Kamanok. Magpalamig lang ako. Basa pang aking buhok. Maaga ako bukas guys. Kaya as in 1 hour lang po tayo. May pumasok man o wala po. 1 hour lang po tayo ngayon. Ayan, nakasalang na kayo guys ha. Hanggang umaga na yan. Nagla-live din si Subanen. Kung wala lang sanang copyright, magkanta-kantahan na lang sana tayo dito. Hindi naman kasi ako marunong magpatugtog ng piano. Ayan natin, Meg, binigyan pa kita ng isa.
Isang alagad na nag-play sa'yo ngayon. Hi, Cookie. You wanna come in here? Come. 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 Cookie. Come. Come. Come on na. Come. Come. Cookie, why are you looking in there? Come. What's wrong? Akin na. Akin na. Let's go. Come on, Cookie. Ayaw. There you go. He's looking at the... Why are you looking in there? Huh? Come on. Say hello, Cookie. Cookie. Come. Don't wait. Cookie. Push him. Good. Cookie. Ayan. Say hello. Ayan po ang aming ibon. Uy! Oh my God. Lumipad na. Ayaw mag-say hello. Oh my God. May. Saktan niya na. You hurt yourself. You okay, Cookie? You flew so hard. Are you okay? Ayos na. Hindi niya nakita guys yung salamin. Come on, let's go. Come on. Cookie, are you okay? Come. No. Come here. Cookie, come here. Cookie. Okay. Cookie. What's wrong, Cookie? Do you want a milk? You can't do that. Huh? Do you want a milk, It's okay, Cookie? Cookie. Do you want a milk? Huh? Do you want a milk? What's wrong? What's wrong? Did you Are catch the okay? camera? Yeah. Right, can you go back inside? No, you cannot. Yes, you can. Just go. It's okay, Cookie. No, you went too far back. Cookie, don't fly. Ayan. Di ko masan yung proof. Oh. Hehe. Ayan, sabi ni Ate Megs. Wait. Come on, Okay, Cookie. Cookie. Come. What's wrong? Huh? Natakot ka? Huh? Okay. You scared? Ng aming ibon, guys. Ibangan ng aking anak, school holiday po ngayon. So, are you okay, Cookie? Huh? You flew so What's hard. wrong? What's wrong? Wait, Huh? wait, look, watch. Ready, watch. Mommy, your ears. Ready? Ako si Jerpy. Ayan, bagong pasok po natin. Clap-clapan natin si Ano yan? Si Jerpy. Come on, Cookie. Do you want me No, to take stay Cookie down? here. I hope Stay he poops here. on you. Huh? Ayan, thumbs up ko. Mega shoutout sa lahat. Ako si Jerpy. Ayan, shoutout to you my dear. Ako si Jerpy. Maraming salamat po. Thank you so much for coming into my LS. Ayan. Ayan, pinagtatawanan ka na ha. Jerpy. Puntahan kita, Jerpy. Ako si Jerpy. What's wrong, Jerpy? Ay, John, what's wrong, Jerpy? What's wrong, Cookie? Ayan, guys. Di ko mahanap si Jerpy. Jerpy Hardot Payawan main ko. Ay, ganun. Kaya pala. Nahirapan ako. Jerpy Hardot.
jerpyhard.official. Tama po ba? Yung may 421 subscriber po, kuya, jerpyhard.official. Tama po ba? Yun ba yung main nyo? Ayan, yung 421. Okay. Okay. Door opening with complete flashing. I-play ko muna ito, then mag-iwan po ako ng bakas sa'yo. Ayan guys, nasa 421 pa lang ang kanyang bahay po, si jerpyhard.official. Baka naman. Ayan, may 6 po tayo guys. Gawi, can you pass my phone as well? The Apple, the iPhone. Give me 2 anak, adi dua. Ayan. Puki, do you wanna watch? Puki. Come turn around. What about the other one, Neneng? Yes, go. Para madikitan ko sila. Sige na. Give me the other one as well. The iPhone. No, turn my phone. I know, pero kailangan kong magdikit sa kanila. Ayan, bigyan kita ng 3, Jerpy. Jerpy. Pindutin ko na lang ha, jerpyhard.official. Hello. Oh, That's the same grinding his teeth. may ngipin ba yan? Wala. He has a beak, Mommy. Okay. Ayan, 422 sa aking isa. Hindi na manunod yung isa. He's being a good boy. Always. No. Gerpry. Bye-bye. Bye-bye. Gerpryhard. Hard.official. Gerpry. Ayan. Nasend ko na, ading. O, sige, Ate Megs. I-check ko mamaya. Wait lang. Dikit lang. Ayan. Gerpry. Parang hindi pa kita kadikit, Gerpyhard.official. Ayan, 423 ka na. Later on po yung isa ha. Bale, 4 ang ibibigay ko sa'yo, Gerpry. 4 ang ibibigay ko sa'yo, but later po yung isa. Kasi ginagamit ko po. Sige lang, Ate Megs. Thank you so much sa pag-BG-BG dyan. Ayan, guys. Gerpry, puntahan mo yung mga nandito. Mga legit din ang mga yan. Ayan, may mga kasama pa dyan. Siguro. Mas marami.
Ayan. Bale, 3 na. Pang-4 po yung isa. Wait, ano lang. Huwag mo akong kakagatin, ha, Cookie. Wow, thank you so much. You're welcome. Ayan. Oo. Ang aming alaga, 4 months old siya. 4 months old ang aming ibon. Cookie ang kanyang pangalan. 1 month pa lang sa amin. Nung binili namin to, 3 months. Ayan. Still playing ka, Reka Tuka? Tingnan ko yung message niya, ate. Ayan, Ate Megs, nakuha ko. Ano, Cookie? Okay ka lang, Cookie? Ayan, nasa pang-4 ka na ate Megs. Nasa pang-4 na video po. 4 out of 15. Ayan. Op, aray ko. Huwag mo kainin yung tenga. Huwag yung tenga. Ha? That's not good. Ayan, Reka Tuka. Nasa biyahe. Sinong kasama? Parang si Kamanok. Tama nga. Si Kamanok. Ang gugwapo ng mga brother ko. Alam nyo guys, wala akong kapatid na lalaki. Kaya malapit ako sa mga lalaki minsan. Ayan, Kamanok nasa na. Ba't inaol ko si Kamanok I-skip ko na lang itong LS mo, Kamanok, para hindi matagal. Mas maraming harap yung mga maliliit na video mo. Ayan guys, malapit na mag 40 minutes, 20 minutes to go. Ayan, kasi kailangan na matulog ni Cookie. Huwag ka na namang tatae, kakaligo ko lang. Cookie. Are you okay, Cookie? Are you okay? Ayan, si It's Lettuce Vlog. Yung sa kabila. Wait lang, open ko. Ayan, It's Lettuce Vlog. Ano siya tapos may premiere. Ayan, magtatamsak ako sa premiere mo. Naka-play all siya. Ganito siya pag nag-play all. Tapos wala na yung red. Kasi naka-clear. Tsaka ibang account na yung nag-play po sa iyo.
So, pag pumasok ka po bukas, then pwede mong makita or either wag naman yung tenga ko. Maingay ako. Ha? Pwede mo akong i-message dun sa aking description na Angel Proud Ilocana po. Thank you. Ayan, pag marami-rami na tayo, ayan, magpapa-entry din tayo. Soon. Are you okay, Cookie? Ayan, Ate Meg, nakita ko ang iyong message. Bigyan pa kita, Ate Meg, ng sa bagay magpe-play sa'yo ito. Okay lang na palagi kayong mai-play. Ibang naman, ibang country. Huwag kayong matakot yung mga sinasabi nila na pag money na bawal. Hindi po. Ray katuka dikit bakas kalimbang sa mga manukan mo, balik ka sa main ko, jerpyhard.official. Ayan. Sige lang. Ayan. May ka na, may jacket ka na, jerpy. Baka gusto mong i-drop na lang yung link mo dyan para mapuntahan. Kasi mayroon ka ring ako si mahirap anuhin yang si ako. Walang mag-a-appear. Ayan, bigyan pa kita ng isa, Ate Mega. Bale, dalawa ang naibigay sa'yo ngayon. Dagdag. Yes, Cookie? Yes? Are you okay, Cookie? Ha? Huh? Aray! Huwag yung ko, As na food. Kinakagat mo na naman yung tenga ko. Thank you, Ading. Dito lang nag-e-edit. Sige lang, ate. Ayan, pline-play ko pa dun sa isa. Yung sa'yo, yung aso to eh. The singer dog. Hi, Cookie. Can we take him now? No, stay here, Cookie. Stay here. Boy, yeah.
Usually he'd move around when he's on someone, right? Pero kinakagat naman niya ang aking tenga. Did it hurt? No, it's not. You talk too much, baby, sabi niya ganun. Do I? No. He does that to Daddy all the time. Pagkikuha nga yung suklay, anak, basa pa yung buhok ko. Buti pa si Cookie naligo. Ah. Oh, ganun, Cookie. Mamaya yung tenga ko na naman mapagtripan mo, ha? Chloe, Yeah? can you get my anak? Suklay? Okay. Yung suklay. Anak, kumain na naman sa akin. Wait lang, guys. Hi, this is the one that I don't like to you, huh? You poop on my shoulder again, okay? I hate like that. Why did you do this to me? Did he really poop on you? Yes. No, I don't like cookie. No, we won't poop again. No. Nagibagay nga dahil sampay. Can you close the door, Nak? Sorry, guys. It's Lettuce Vlog. Ayan na. Thank you, adding dito lang. It's Lettuce Vlog Tamsak sa premiere. Ayan, from ako si Jerpy. Ayan, guys. 10 minutes to go. Kahit tayo lang, guys. Kunti lang ang ma-play ngayon. At least kunti lang ang ma-play. Thank you so much sa 10 million viewers. May bakanteng cellphone po dito. Thanks po. Ako si Jerpy, baba ka ng bahay, sabi ni It's Let's Vlog. Ayan. Magbaba ka ng bahay, ano.
Ayan. Uy, may sumisilip, guys. Ayan, sumilip. Tapos saglit lang. Ayan, si Tinyang Vlog. Thank you so much for coming in, Tinyang. Si Tinyang, nag-refresh na ako. Hindi ko na maipakita yung pinay ko sa'yo nung isang araw. Hindi, nung pumasok ka sa aking LS, di ba? Sabi ko, nagpe-play po ako ng hanggang umaga. Lahat po ng mga pumapasok sa aking channel na nag-i-stay. Ayan, Jerpy Hardot Official, Ate Tinyang, hello from ako si Jerpy. Ayan guys, malapit na po siyang mag-graduate si Tinyang guys. Ilan ang ang WH mo? Kailangan pa ba? O ano na lang, banana? Ayan, replay ko itong itong 3 hours. And ma'am, salamat po sa pag-play sa akin. You're welcome, my dear. Ayan, i-reply ko itong itong LS mo na 3 hours and 20 minutes. Okay. Add mo ako, meron akong description dyan kung gusto mong makita ang iyong ang iyong mga video na na-play. Kasi nag-refresh lang ako ng 1.8 pa lang po dawalit. Salamat at malaking tulong yan sa akin. Ayan. Ayan guys, 7 minutes na lang. Kaya i-play ko itong mo ha, replay ko na lang Tinyang itong LS mo. Na 3 hours and 20 minutes. Ayan. Nakikinig lang ako, host ha. Sabi naman ni Senyora TV Germania. Ayan. Maraming salamat. Ayan, Jerpy Hardot i-play ko itong 2 hours mo. Sana nandun. Guys, puntahan rin natin si guys, si Senyora La Germania guys. Nasa 326 subscriber pa lang po siya. Naka-play all ka Senyora TV Germania.
Ayan, na-play all na naman ako dahil hindi ko na maipakita sa'yo to. Kung gusto niyo pong makita, tomorrow po, for sure, mag-LS ako ulit. The same time, guys. Para makita nyo, yung mga nag-stay po ng matagal, kahit isang oras lang po tayo na mag-stay, malaking tulong na rin sa akin at para ma-play ko kayo ng bonggang-bongga. Senyora. Tingnan ko yung isang senyora kung naibigay ko na ba. Minsan hindi ko. Ayan, naibigay ko na lahat. Naibigay ko na lahat ng meron sa akin. Thank you sa pag-play host. Ayan, walang ano man ako si Jerpy. Kung gusto mong makita yung mga na-play. Ayan, message niyo po ako sa aking page Angel Proud Ilocana ako, guys. Kung gusto niyo pong makita mga natin. Ayan, guys. Thank you so much sa tamsak. Baka meron pang hindi nagtamsak dyan, guys. Reka Tuka, still playing, my dear. Play all nga eh. Okay, still playing. Sino yan? Si Elensky. Wow, salamat po, ma'am. Ayan. You're welcome. Ganito lang. Kaya kung may mga kaibigan kayo, guys, pa-share na lang po sa kanila kung gusto nilang magpatulong. Ayan. 4 po na banana ang aking kayang ibigay. Thank you ng marami. Okay lang po. Maraming salamat, Senyora. Ayan. Okay, Senyora TV Germania, hello po, puntahan kita, ma'am. Ayan. Tinyang vlog, si Senyora TV Germania, ang original niya is Senyora La Germania.
Yan ang kanyang nasaan? Ay, hindi makikita. Ayan. Ayaw niya mag-share ako, guys. Ayaw niyang mag-drop ako ng link. Nawala tuloy. So, ayan. Guys, magpapaalam na po ako. Naka 1 hour na po tayo. Ayan. Maraming salamat uli, guys. See you tomorrow, guys, ha? Ayan, naka-play all na po yan. Alam ko may 7 million po tayo na nandyan. 9 million thumbs up. Ayan. Maraming salamat uli mga kapatid. Kamanok, Ray, Katuka. It's Letty's Vlog. Ayan. Tinyang's Vlog. Ako si Gerpy. Si Senyora. Megs. Ate Megs. Thank you po ng marami. Ayan. And also, kay Elensky. Ayan guys, bye-bye. See you tomorrow guys. Ate, paano na? Patapos na. Thank you so much sana sa support, Ate Megs. Bye-bye. See you tomorrow guys.